Uh, ako po si Mila Aquino Magsaysay ng United Senior Citizens Party, List, ang partido ng mga nakatatanda at ito po ang nakikipaglaban sa mga nakatatanda sa sa kongreso ng inyong karapatan, kapakanan, pribilehyo at benepisyo. Bago tayo magpatuloy, huwag kalimutang magsubscribe sa aking channel. Thank you sa pag-click ng aking video. Good day po sa lahat ng mga nanonood. Sa mga bagong viewers at napadaan lang, by the way, I'm Tita Eda. Welcome to my channel. Ang channel na maghahatid sa iyo ng dagdag kaalaman tungkol sa government services, bagong mga balita at informative videos na galing sa legit na resources. Mag-subscribe na para updated ka. Uh, ako po si Mila Aquino Magsaysay ng United Senior Citizens Party League ang partido ng mga nakatatanda at ito po ang nakikipaglaban sa mga nakatatanda sa sa kongreso ng inyong karapatan, kapakanan, pribileyo at benepisyo. Ang ating uh, tagapagtagdol sa kongreso si uh, uh Congresswoman uh, Honorable uh, Milagros Aquino Magsaysay. Siguro ma magandang uh, pag-usapan muna natin ano po ba yung inyong uh, panukalang batas at uh, bakit kailangan natin gawin ito. Ah, uh, ano anong batas po ang ang ma marami po tayong batas na naipanukala sa kongreso uh, mm -hmm. pero itong hapon na ito ano bang pag-uusapan natin? Ayun, ang pinakamahalaga ho ngayon sa tingin namin ay itong uh, inyong uh, mga susog para palakasin. Ang uh, duties and functions and powers and functions ng uh, and powers. National uh, Commission of Senior Citizens dahil uh, ito ngayon ay uh, alam namin na uh, mahalagang uh, pag-usapan dahil may mga panukala uh, bukod sa inyo na naglalayong uh, sa tingin namin ay pahihinain ang uh, ahensya na ito na hindi pa nabibigyan ng pagkakataong umalagwa at magpakita ng kanilang gilas. Yes, so, oh yung pang inyong house bill uh, 89, po yata. 90, yan. Yes, oo. Ah oh. oh, et, eto ka po, Roy, talaga ginawa ko ito kasi nakita ko yung yung sa IRR uh, ng ng dating ano, ah uh, panukala, ay dating uh, batas ay may mga kulang. May mga mm -hmm. kulang at marami medyo maraming recall. So uh, nag-file uh, ako na amendment. Uh, para sa commission natin para mas palakasin natin mas palakasin natin ang ating commission kasi pinaghirapan namin ni Congressman Gatol na magkaroon tayo ng sariling komisyon. so mm -hmm. so ito ngayon bakit bakit naman i-degrade natin? Bakit naman ilagay lang natin sa policy making? Eh hindi dapat kasi kung kung policy making lang nandiyan naman yung DSWD, hindi nandiyan naman yung NAPSI na gumawa ng policy para sa mga senior citizen. So, eto talaga yung Commission on Senior Citizens, eto talaga ang na-create na para para alagaan ang mga senior citizens lang kasi mm. Syempre, ang DSWD napakadaming sectors ang ang uh, ang inaalagaan. So doon kami nagkaisip na, na magkaroon tayo ng sariling komisyon para ito mismo ang mag aalaga sa mga senior citizens lamang, maifocus mm -hmm. at pag-aalaga sa mga senior citizens lamang. So talaga namang ito tinutulungan ko itong ating commission na ito, Commission on Senior Citizen para lalong mapalakas at para lalong magkaroon ng budget para maka-implement na ng lahat ng programs and project, projects para sa senior citizen sa ikabubuti ng ating mga mahal na senior citizens. Ayun. Okay po. Uh, para lang po sa pangunawa ng ating mga tagapakinignood, uh, bukod po kasi sa panukalang batas ni Congresswoman na uh, magsaysay ay meron pa hong isang panukalang batas no na isinusulong ang isa ring party list representative natin sa kongreso no na nagsusulong ng uh, isang batas na kung saan ay uh, gusto niyang uh, maging policy making body na lamang ang senior citizen at ito yung uh, uh, House Bill 9552 na isinusulong ni uh, Honorable Congressman Rodolfo Ordanes, no at uh, isang sentence lang yung kanyang gustong mangyari gawing policy making body lamang ang uh, National Commission of Senior Citizens at uh, ito ay uh, isang kababalaghan para sa karamihan ng senior citizens kung bakit biglang uh, may pagkilos na ganito si Congressman Ordanes sana sa mga susunod na panahon ay uh, maanyayahan natin siya rito para ibigay ang kanyang posisyon pero uh, sa ngayon ay uh, mas mahalagang pag-usapan natin kung paano talaga dapat palakasin ang National Commission of Senior Citizens at yan po ang pakay ng ating uh, kagalang-galang na Congresswoman at nabasa ko po yung kanyang uh, panukalang batas. At marami I'm po if I may pakay. say something also. Uh, mm. Kasi nabanggit mo na yung as uh, isa pang kagalang-galang nating congressman, uh nagtataka rin kami kasi uh, unang-una uh, yung yung itong council itong uh, and uh, National Anti-Poverty Commission, Senior Citizen Sectoral Council, as early as 2016, nakita na namin yung kakulangan, yung uh, uh, e o isa sa mga dahilan uh, kung bakit uh, medyo na talaga ang mga senior citizens in terms of uh, uh, ayuda. uh hindi, hindi, siguro ay ayuda, kundi uh, yung responde uh, ng, ng gobyerno sa problema ng mga uh, senior citizens. So nakita namin kung gaano kadami ng mga uh, ng mga workload na nakaatan sa balikat ng DSWD. So, inisip namin, baka naman po pwedeng, while other sectors ay may mga sariling mga commissions, mga nakadedicate na mga opisina sa kanilang mga uh, sectoral, ano, sectoral issues, bakit hindi ang seniors na isang napakalaking bulto ng populasyon ng ating bansa. So, uh, that is why uh nilalakad sinuportahan namin na magkaroon talaga ng uh, ng ganitong batas na magki ng uh, National Commission of Senior Citizens. So, at ang at ang uh, party list uh, uh ni nakinabibilangan itong uh, isa nating congressman Ah, uh, dati sila magkakasama ni mamila sa ano sa uh, taong ito sa, sa party list. Ah, uh, sila ang sila ang nag-ano nito, nagtrabaho na maging isang batas. So, mm -hmm. nagtataka kami, bakit bigla na lang ngayon na ah uh, kung baga ay ah uh, down ah uh, yung isang ano, yung isang ahensya simply because ito ay isang kumbaga ay hindi pa masyadong pakita ng kalakasan. Parang just a, yung, yung bang bata. Ano po? Hindi mo kagagalitan ng bata just because mahina pa siyang lumakad. Kailangan tulungan. So, yun ang nakikita, nakikita namin. So, instead of this time na merong move uh, para i-downgrade ang NCSC, nakikita namin na yung uh house bill ni Congresswoman Aquino is more responsive sa pangangailangan ng sector. Mm. So uh you uh, Sir Floro kasama na kasama namin sa council na uh, mm. naiintindihan mo ang ang isang ano ng mga senior citizens na magkaroon talaga ng ano ng aasahang magulang kumbaga ay uh, opisina na tutulong mm. talaga para ito ay palakasin. Oh, siguro nanay Salve, magandang pakinggan muna natin kung ano yung mga sinasaad na mga panukala ni Congresswoman na Aquino Magsaysay kasi nabasa ko yung kanyang panukala at uh, halos lahat ng gusto niyang mangyari ay uh, sinusuportahan gusto, ko rin, no? At gusto ko natin... ko rin. May mga ilang bagay lang na siguro ay uh, magkapaliwanagan tayo nila Congresswoman Uh, kasi hindi naman tayo magkakatunggali sa issue na to. Ang pakay talaga natin ay palakasin ang National Commission of Senior Citizens. Yes. So siguro So ngayon na nakaupo na ako, talagang 'yun ang una kong ipinaglaban na magkaroon sila ng pondo, magkaroon sila, ma maayos, maayos natin pati plantilya, pati yung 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 structural uh, organization ng NCSC maayos at saka yung, yung mga projects and programs para merong pondohan ang senior city, ang, ang Congress. Kasi kung wala ka na may sa Congress na popondohan, anong popondohan nila? Kaya ngayon pa lang sinabi ko na kay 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 Chairman Frank na iayos na natin yung budget habang wala pa yung budget hearing para at least ma, maayos natin lahat hanggang sa 17 uh, hanggang sa 17 regions iayos na natin kung ano yung magiging structure noon kung ano ano yung mga ano at saka yung mga programs and ano uh, natin projects natin para meron pondohan ang congress. Mm -hmm. So yun ngayon ang ginagawa ni ni Chairman Frank para mm -hmm. bago bago mag budget hearing ready na tayo sa budget natin. Yeah. Eh kami po sa National Anti-Poverty Commission Senior Citizens Council sectoral council po ay uh, Palagi kami nagkikipag coordinate kay kay kong kay attorney at uh, sa NAPSI. At sinusubaybayan po namin at kami po ay naniniwala na sila naman po ay kumikilos no. Yes, eh, alam yan. na po namin kung anong mga programa nila at nagtataka kami bakit may mga congressman na hindi alam kung anong programa ng ano ng NAPSI. Eh, mm -hmm. Di ba nagsasubmit sila ng budget proposal? So yes, paano yes. nila pinunduhan? yung budget nung uh, 2021, eh, 2022, 2023, kung walang sinadmit sa kanila. So, meron. Ang problema po, uh, eh kulang. Gaya ng sinabi nyo, kulang yung plantilya, eh may mas malaki pa pong kakulangan doon. Wala pong capital outlay. Saan ka magtatayo ng opisina kung wala kang capital outlay? eh, ito, hindi, yan. man lang, hindi sila binibigyan. Eh katawa-tawa uh okay. -oh. 2024, zero. Zero ang capital outlay tapos hahanapan mo ng output. Um. Kumusta po 'yung kasama nun. Yun, yes, 'yun. Ay uh wala kasi ako noon. Uh, hindi ako hmm. nakaupo ng 18 th Congress. So hindi talaga ako nakatulong sa NCSC. Oo, pero ngayon, hindi ako papayag na na maiiwanan pa rin ang ang NCSI. Dapat 'yan magkaroon ng sapat na budget para lahat ng programs ng senior citizen ay ma implement ng NCSC lalong-lalo na ang Socpen. Oo. Mm. So itong 2025 ay tutulong tayo para talagang magkaroon ng tamang budget ang ating uh, commission para mapatakbo na ng mm. ng uh, mabuti ang ang commission natin at uh, may patupad na, ma-implement na lahat ang ang programs and projects ng para sa ating mga senior citizen. Pero ma'am, ma uh, uh, pwedeng ayan, matulungan si din Salve. Na Yes, yung DSWD, yung pag-transfer, tra may mga ano na rin, may mga programs and projects na rin na na-transfer. Oo, pero yung yung ano, yung sockpen hindi pa na transfer I hope by 2025 ma-transfer na lahat ang ang uh, ang dapat i-transfer sa commission natin. Para ito na talaga ang implement. Lalo na, I am very positive na nandiyan dyan na yung universal social pension. Uh, the more na, ano, na, na i-ready natin ang commission natin na i-implement itong program na ito. Ma'am, officially po kasi uh, last week ay uh, ang nababanggit lang ni chairman sa amin na na-transfer na, na, transfer na ng function o na-transfer na ng program uh, ah, ng DSWD ay yun pa lamang na atop at napakaliit atop. ng budget. It's only 1.7 Yes, 1.7 million pesos. Napakalit. Ano, sabi ko nga, bariya-bariya. Yes. When, uh, when, they were handling uh, the programs, ay eh, billion-billion yung hawak nila. Pero ngayong i-transfer, parang ayaw ba nilang i-transfer ang functions? Ayaw ba nilang i-transfer yung implementation o ibigay? I mean, we di, di ho ba yeah. no? Di ho yeah. ba ma'am, so, meron silang timeline. Na, na, nagkausap kami ni ni Yusek uh, Aliya di Maporo. Ang ano naman, kaya naman na delay yung pag-transfer kasi uh, kasalanan din daw naman nila na hindi na prepare agad yung memorandum of agreement, yung parang ano nila, parang uh, Uh, pagpipirmahan nila, oo. So, ngayon, ngayon, at uh, meron na yata yon. so, they're starting already to transfer ang mga ano. So, hopefully, hopefully, uh, matransfer na yung centenarian, ma uh, matransfer na yung uh, ano pa bang mga ano. O, tapos, eventually, yung SOCPEN, yung social pension, ita transfer na rin nila. So, I'm sure, ma'am, by 2025, po... transfer na lahat. Kami po ay namamangha dahil yung batas ay may time frame na dapat ay within 3 years na ilipat na lahat. Tapos ngayon, bakit ngayon lang nila sasabihin na ngayon lang gagawin yung MOA? Eh 2019 pa po yung batas. What kept them from doing their work? And why is government and the office of the president and Congress not compelling the people in the SWD to transfer immediately? Bakit? <laughs> hindi. Y yun, uh, syempre naman, nag, uh, nag-election. Madami din naman kasing inaasikaso ang DSWD. So, uh, let's give it to them na ano na I'm sure naman, inaasikaso naman nila ang transfer. Mm -hmm. At uh, uh inassure naman sa akin ni Yusek Limaporo na inaayos na nila lahat para matransfer na matransfer na sa NCSi lahat ng ano lahat ng uh, programs and projects ng okay para po. sa senior citizen. So ma'am, uh, siguro bukod doon sa mga major functions na minenyon niyo, uh, pwede ho ba natin pag-usapan yung mga key uh, issues doon sa inyong uh, ano propose amendment? Okay. Ah, uh, po kasi uh, ito, ma mahaba namin pinagtalunan sa Senior Citizen Sectoral Council at saka iba't ibang grupo ng mga senior citizen. Uh, maganda po na gusto niyong palakasin ang uh, NCSC, pero meron kayo doon uh, konting paniwala na para mapabilis ito ay uh, bigyan natin ng oversight function yung DSWD. Mm -hmm. eh, samantalang alam namin na nasa office of the president na yung NCSC. Okay. So pwede ho bang malaman namin sa inyo uh, ano ang uh, nasa likod at the back of your mind bakit naiisip nyo na ipagkatiwala pa rin natin yung oversight function sa DSWD. Hindi kasi ganito yon ano asin uh, sa since uh, since uh, bata pa let's just say parang baby pa yung commission natin, ano, kailangan yung mag-alalay sa atin na, na, may maitutulong sa atin. So ang ang ano ko kung bakit ko ginawang oversight ang ang DSWD, hindi naman sila makikialam. sa pag-implement sa sa function and implementation uh, para sa NCSC no kundi uh, they're only there as an oversight kasi ang sa akin we can we can we can uh, use their facilities pwede nating humingi muna ng opisina dito sa probinsya na ito dito sa munisipyo na ito para para lalo tayong maka-implement yun ang uh, yun ang ano ko yun ang purpose ko kasi mas makakatulong sila sa atin kung oversight sila but it doesn't mean na kung oversight sila ay makikialam sila sa pagpapatakbo ng hmm. ng commission natin at at uh, pati yung pondo natin hindi sila makikialam it's just an oversight but then kagaya lang sinabi ko sa inyo nung nag-meeting tayo uh anyway we will be having a meeting sa sa congress uh TWG uh, you can put your opinion there and we will see we'll talk about it in the mm -hmm. in the meeting at kung kung okay lang na na, na hindi na oversight ang DSWD at ang uh, doon na lang sila sa sa Office of the President. Mm -hmm. I'm open to it. Oh. Oo. P basta sa kasi akin po, basta uh, sa akin ko ano ikagaganda ng mga ng senior citizen. Yun. Ano ako? Oh, uh, we are, we are I very happy ma'am that you oh. are open to the suggestion kasi po eh ganito yung position namin diyan. Mm -hmm. Under the Office of the President na tayo. Okay. Pag nilagay mo oversight, malilipat yung uh, NCSC under the DSWD. Pag ibinigay mo sa kanila yan, hindi na natin maibabalik yan sa OP. Matatagalan tayo at man magkakaroon pa tayo ulit ng panibagong batas na okay. ano na kailangan pang mag-enact ng panibagong law para ibalik. Eh ako po ay galing sa isang government corporation, nung ako ay nagtatrabaho sa gobyerno at naobserbahan ko po at narinasan ko kung paano ginawang pingpong yung aming ahensya. No? Ako po ay dating uh, empleyado ng Laguna Lake Development Authority. Oh, okay. Naging Office of the President kami. And then naging under kami ng NEDA. And then naging DNR. And then binalik ulit sa Office of the President. And then binalik ulit. Ginawa po kaming pingpong. At <laughs> ang, ang nakita ko po dyan, yung sinasabi niyong hindi makikialam hindi po mangyayari yun. Kasi sa karanasan ko, maski ASEC pa lamang at USEC pa lamang, ang mga Pilipino mahilig maggrandstanding, grandstanding Ahanap ah, at ahanap yan na makikisawsaw sila. So, sa batay sa karanasan ko, eh nakahiga na tayo sa kutsyon, eh bakit papupunta tayo sa sahig? Yun po yung isang uh, argumento namin. And of course, marami kaming kritisismo po sa DSWD kasi mangyari, ang unang batas na nilabas natin, yung 117532, ay 1992 pa po. E from 1992 to 2024, ano na ang nagawa ng DSWD na kapanipaniwala at kahangahanga para ipagkatiwala natin ng forever sa kanilang senior citizens? E wala nga po eh. Yun nga lang pong plantilla position nung sila ang humahawak sa SOCPEN at sa mga ibang proyekto, Hanapan po ninyo kung may plantilla position silang maayos sa struktura para sa senior citizens. Eh wala po ang balita namin, 1,200 na, na job order ang nagpapatagbo ng SOKPEN at gumagastos po ng 2.5 billion pesos sa operations. Samantalang yung mga senior citizen ay inaabot ng anim na buwan bago nila makuha yung kaperanggot na pera. Mamamasahe pa sila ng 300 pesos para makatanggap ng 500. Bababa sa bundok, pupunta sa bayan. Ano pong anong performance ng DSWD na matutuwa kaming magiging under pa rin ng Senior Citizens Program sa kanila no? With due respect may, sa mga tauhan ng DSWD but I think they failed. May idagdag ko akong karanasan ko. Meron din naman, meron din naman silang nagawang ano, kabutihan. Let's give it to them no? Oo, but anyway, like I told you, I am open. Kung ano man ang ikabubuti uh, para sa ating mga senior citizen, open ako sa, sa any suggestion. If sa tingin mo, natulungan ka ng video ko na ito, nakasave ka sa oras mo, you can click yung thanks button at any amount ay malaking help sa pag-grow ng channel ko. Yan lang po muna ang aking update. Sana ay nakatulong na dagdag kaalaman ang aking share today. Ang goal ng aking channel ay mag-create ng awareness. Kung ganitong mga topic ang gusto mo, panoorin mo ang mga videos ko na ito. Thanks for watching! Kung may kapamilya, kaibigan o kakilala sa tingin mo ay magiging interesado sa video, please share or tag sila sa comment section. At syempre, if nagustuhan mo ang video, ilike mo na ito at subscribe ka na din. As always, feel free to write your questions, comments, and opinions respectfully. And continue to be a blessing and stay safe.